coffee. Thank you for the thumbs up. Okay. Morning. Good morning, Cheryl. Good morning, Searches, Troy Hexon. Good morning po. Thank you for the thumbs up. Thank you, guys. Chester. Thank you. Darating mga salita. Thank you for watching. Thank you for joining the live. Golden, Frieza, good morning. Thank you, Golden. Thank you for the thumbs up. Good night there to all of you. Sun, darating ang mga salita. Thank you for the thumbs up. Na nanggagaling sa aming dalawa. Thank you. Thank you for joining. Oh my God. Okay, ito baga na binakal ni nanay. Ano na yan to? Huwag naman baga kalaki yan to. Doon ako. Thank you for the 11 million in the house. Thank you so much. Thank you for the thumbs up, guys. Salamat. Guys. Hi, Tito Stefan. Hi. Thank you, Tito Stefan. Hello, Sexy Cheryl. Sexy. Small Cheryl. Noel Resos. Hi, Noel Resos. Thank you for joining. Thank you for the 14 million in the house. Where's Tita, Tito? Thank you for joining the 10 million watching in the house. Salamat. 5 thumbs up. Thank you so much for that 5 thumbs up. Eight million people in the house. Thank you. Dito. Wait a minute.
Nakaudoon ako, nakaudoon. Raj Mohan, bro. Hi, Raj Mohan, bro. Hello. Tito Steve, she is in the CR, but will be there shortly. She is in the CR. Darating mga salita. Oh my goodness. I'm from Dubai. Hello. Shout out from Dubai, Raj Mohan, bro. Thank you for joining my live here on YouTube. Thank you so much for the 5 thumbs up. I'm making my father kan. I need to blend. Wait lang. Sure, you have a bit of cough. Are you feeling okay? I'm feeling sick. Hi, Grace. Kape. Kape, Grace. Oo nga ni ate. Doon na. Sige ko lang kape, nakaduwa na. Hi, Sir Greg. Thank you, Sir Greg. Thank you for joining. I'm feeling sick. I have a cough, Tito. I'm going to the doctor today. Sana all. Sana all sa doctor. Naglandan ko si Father Earth. Impadala ko si Manay sila daw ang sinsili. Kahapon nakakuha na. Ano dapat ito na dahon sa sili? Urukod man siya sa Ay, putas. nahanging na. Nahanging si pa. Hello. Thank you. Thank you for the thumbs up. Nagbubunay ka talaga, papay. Sun. Ang layo. Mara na ikaw, Biro. Nagkikirot ka. Dali sa ano na sa doon na yan, pag ano naman, urukod man sa mga prutas, din siya pwede. Ay, ano sa Ay, ang carrot sa vegetable yan to. At kinamig naman ay basyo, may karot, may pila, may saging, may damong sili. Ano, May tapos may say na tangkay sa ito na. carrots, carrots. Ako natin ng ano rig niya. Yadi ho, yadi. Anali sa Kairobrad. Ang Kairobrad, pinabakal. Yan. Inhuron kay Lechonon. Ay, sana sa mumbon. Madua pa lang bagay ito kabulan niya na 30. Sunsain mo. Nabayadan sin kay Unsi, sabi ni Bal Unsi ngayon, nagtawad ang parabakal. Sabi 10-5 na lang Thank you, kaya. Sir Greg. Ma'am. Sorry. Malakay pagluwas sa tangkal, gadi sa imo. Ay, pag imo doon sa daya. Oo, sa tangkal. Pero, Ito ko. Sabi ni Manay sila, ang urig ko nung nila ko. An ido bagay sa dadi niya. An ina baga sad to. Iya to si Bulod. Bata sa ni Bia. Ano? Masurupon. Oo, di ani sumbaga ha. Bala kagabi na yung kay ang bago sa to aga alas 12. Oo. Pag to ako. Ini nga ni aga ano lang hapon. Kay binakalay ito nito ni sa ako na baho. Ay mao. Sa naglukad siya, dawa na sa ako na baho. Alinig ko dyan, di Gris ho. Di ko may Yan yun. Ay, pansit kanto. salamat. Inhalian ko ang kinititan. Ay, grabe man yun. Maganda na! Dinali ka na agad. Dalawa yan.
May ano pa na ako, may ba yun? May lag natin. Yeah, yeah. Oo, ay nakitahin. Maugas man ako doon ako ma. Boil some ginger and water and drink. Sabi nga Thumbs ni up, Kuya God. Ike. Maganda siya. Thank you, Sabi ni Greg. Kuya Ike. Ah. Kan Pilya sa yun na urig. Yadi nga ni. Dahil Greg. sila na urig na kaya bunso kay maski nga pinapabayaan I mo hope you kaya. feel better. Madali lang nga You mag listen, ano, Cheryl. Thank magdako. you. I'm Maganda going yan to the inuyo. doctor today. Mao nga ni. Welcome everyone. Di ba Please sa kada comment, ano rin, like, and subscribe. Thank Ang you, inaso niya, Greg. no? Dako na. For winning whether I'm bothering you, sure. Galay na sa iyo. Sabi nga ni Brad, Thank you. ansa pa sa kayo nga Brad na ano na, nasay ko, di ko param kay sabi ko, di malot ako nakakadto. Daho na. Di ko pa manay. Parehas no. Ah. Dapat man si Tuli. Kumusta ano rin? Parehas man lang ka. 16 sa tondo baga. Walak ba yan to doon? Oo, kay 16 sa tondo. Ya di ko 14 na sundudo. Walas man nasungkod ako. Pero mas dako ito na sayo, minasaya na ano kay magramo. Ay mayong kapasin sa Dua. Ano, Ano? babae. Lalaki tibos. Ay lalaki. Paibabarakan mo yun to? Aray. Nanoan. Correct. Oreg. Kabarakal yan to September. Ibarakal makina. Bakal ka mo. Ay, Pero ito duwa. Dua. Ang sayo pa ano pakalo. May ito na halik dito. O balik magiging duwa na pakalon. Dili dua. Duwa na pakalon. Dua no rin ko sayo pakalo. Pagod ako pira pa yun na sa Ah. ano sa karamran. Ano malang yan Saro to. lang na lalaki. Para diri mapuwan ano dito na sa pakal. Oo, Tapos ang sa tama. pakal na kuha siya sinpring da na pasakay. May yad. Kayo na may Good morning, inaaway Cheryl. na. Tapos nagbal siya sa na Hey, lechon. Tito. Dito ang Thank you, bread. Greg. Ito na Thank you, dito. Tita. How are you, Tita? Duwa na yan. Ito Thank niya you na for 30 your, baga ha. Machi. Pag manok ka na. Ha? Pagbaka lang sa ulo sila. Kapista. Sa? Kapista mo. Oo, haralo na lang. Pangit man ang tiro. Pangit man ang tiro karniya. Dapat haralo man. Aray. Sa pista. May Ayaw. may chicken. Ano iba nga ni Sun? Puro baga mga seafood sa. Ano iba? Pangit man pa siya ano. Mali naman, puro kami. Karne. Sabi ko kanina sabi ko kan Elizar ko na swertehan kita sa tumalkan Melise nakadulot kita niya na pista mayroon kita niya na pista sabi ko lang God sige lang kamalasan pati ini si Bia sa di sigan ano sige lang ang kabalik-balik pag urag Sabi nga ni Kaloy, sika, ito nang pangyari sa ulag mo, hindi man nag-ano sa ito niya. Hindi pa siya nagsisikang Kaloy. Hello, guwapa tita. Sabi nito niya, si Kaloy, paliwanag Dry siya. cup and sore throat. Yes, Yes, sa EI, may tita. say diptikan ka. Yes po, tita. may yun mambaga talaga yung sina ano. Sultihan lang kung ito makasurvive. Sabi nga ni Brad kung umulit pa nga yun tisingan mo nga yung pabarakuhan mo sabi ko kan Brad na Si ano na nga si Oscar Portes. May barako yun, nag-ano. Kanino? Si Oscar Portes sa Kapilihan. Marami na may ano yun. Di ko kilala din ano. Amot lang si Elias sa. Kilala niya yun. Kaya ning papaanuhan mi sa didaan, dito ba na dati mi na oreg, ang pakal sa Munbon, dito kan Luberia ba yun? Hmm. Mga nag-urag dili dati o kan Singshin santo. No, na lang yun to. Sabi nga ni Brad, kung umurag sabi ko, ay, nga to balik napakalmi kay pangtulo na kabisis, sige lang ulit-ulit. Sabi burod na say, kulit ko pa nga niya, kung burod Where are na you to. been, Greg? Sabi ni Brad, kung Yes, umulit diba? pa, try mo pa para I've been kuhan. in Cebu. Kay kung nano. Kay I've pangtulo been na baga sa in the Cebu iya. channels. Wow! Sabi man niya, di Ikaw ka na? kung umulit pa nga yun, lalakian pa nga kuno Cebu? niya, pero wala man kuno bayad. Sabi, pag monitor na lang ngayon ni. Ano, mahalo ay kung madiskwido na. Oo nga ni, kay pang tulo na yun. Kung umurag pa yun, di pang upat na. Paano na lang ninyo? Palaki Sa na lang barako sa na lang barako. ha. Kung halimbawa Di umurag. bali basta mag-ano. Oo nga ni, sabi ko kan Eliasar, bagan, sabi ko nagaano na daw ako. So, kay pang ano na to, lumaupat na kung halimbawa di magburo. Harawin mo pa na sa dosito ni. Kami naguro mo dito na pakain na ano, butakan. Kaso lang. Nanguntin mo man siya. Kaya mo bagayan. Tutuyo mo bagayan. May nakabot dito kung halimbawa butakan. Ay, so ano, Greg? Butakan mo na lang kaya yan. Oo nga ni. Sabi ko. Para sigurado. Di pa naman. Sabi ni Kaloy. Oo nga ni. Nagpedipic talaga ako na yun. Di man ko nung nagawa talaga ang paka. Halangkaw na ko nasundun ang mga
upat ka taon. Mm. Magsobra pa. Ano, Swertihan na hanggang lang. pito na, erido-ido. Sa mga ni duwa lang. Duwa lang ha. Kampapay duwa lang. Oo. Oh, kampapay baga duwa Oo, lang. duwa lang yan to ha. Oo. Mama niya to na sa amo, duwa man lang. Ini kong tao pang tulo. Hindi man na anuhan. Duwa man lang yan. Tapos pang tulo kong ta. Kaso, wa na. Wala mapakaanuhan. Pang tulo kong ta. Pang tulo na discipline na siya. Sabi ko di na pagpa-antibiotic ano na lang. Nala kay may damage ang bahay bata niya. Nadukdok ada. Na ano ada ha. Sangka ano ha. Kay pag ano ngayon suling pa para ano ngayon. Na pag suksuka mo, sure ball man. Inaano ngayon I want pipili. social and couple days. Thank you. Hello, sir. Oh, I see. Learning Cebuano. Grade no Bisaya language. Not Cebuano, Tagalog, lol. Hello, lol, lol. Wow. Aga-aga na sa papay nag-inom. Dire. Ipainom ko siya sa nakag. Tapos akong puta. Daanin ko siya. Gusto, ano niya. Aga. Pauli ni Manny ba yun sa bimbul? Let's see. Kay. Kasi kasuhan sa tuhan ingon sa pasakay. Maangon ako na mag-asikaso kang papay. Misil duman siya ang naman niya. Kasi yan na lang ang mag-asikaso dito sa pasakay. Ang ingo dito, ang dokumento kong hae. Pasikaso kan Juna. Kanjo na. Mabala ang dokumento na kasulatan. Oo. Sabi nila, Mamay, kinuha nila dun sa bag ni Mamay. Sabi ni Bimbul, yung pakawa ni Papa niya, kay kaipuhan ni Papa niya. Tapos sabi sa ako ni Manay Basyo, di man yung pakawa ni Rodi, kaya di nga yung aram ni Rodi, na binakal ko yun. Di na ako nagtingin, kaya hindi namin yun, bruan. Di ang tingin sa Mamay. ay, pagalan, hindi ako makialam sa mga dami. Hindi ka ganyan. Itanto yun, di nagkakaamping niya, kay namarito sa sandila. Hmm. It's easy for me now. It's easy for you? Oh, okay, I'm still learning Tagalog to Greg. Yeah, Greg know Tagalog because lots of friends Filipina. I have so many Filipino friends. Malinig naman yung nanagitapan niya. Puro yan yung prutas pa eh. Wala ni carrots. Wala mga carrots. Ayan, wala na prutas. Ano mo sa ano mo ko na yun? Sabi ni Manny Basyon. Cleansing. Ano, yan yung ba? Ang dahil sa day, ano? Healthy lifestyle.
gosh. Saan darating mga salita? Wait lang. Ha? Diyo na? Diyo na tubig? Mainit. Mamaraw ng blend ko ha. Diyo lang ang tubig. Wala tubig. Mainit. Oo. Dili siya, no? Ang kunin ba siya? May kuhan. May tubig, diyo. Para ko ano ha. Diyo lang. Mainit. Ba't ganyan? Wait lang. Wait guys, it's Mika, no? Hey. Pepino? Ay, Bendera. Leader. Landor, Pepino, Red Apple. Right? Rokadyo. Ay, pakadyot-kadyot nga yan. Hmm. Kadyot-kadyot daw, Che. Pagbigla. Pagbigla. Kadyot ba konti? Pagbigla ko. Oh, my son. Kadyot-kadyot. Kadyat-kadyat yan ba? Ay, oh, my son. Oh, my son. Ay, may sukat. Kasi lang hindi kayo halika sa labis. Nakapatubig pa lang dito sa ano. Pepino. Wow.
So yummy na. Kasi ram. Hanggang masarap daw ini. Masarap sa di may gatas ha. Ha? Tadi daw na. Lola. Okay na siya. Masarap pay. Nagugustuhan mo. You like it? Masarap mo. Tadi. Matamis na. No? Puro-puro ka. Tabi ako. Prutas lang. Kaya, maayos na. Ay, gusto na. No? Yung tadi magustuhan mo yan. Be, sarap. Yan! Sarap mo to. Mamo na lang yung kaya ni Munta. Masarap mo, magugustuhan niya yan. Ay, kasi raw. Mas long na matamis. Sarap na. Ang pipili siya nakapalos ko. Masarap. Yummy. Mama, as naman pipili balat na apple. Apple, pinyan. Kaya mamagin. Pineapple, cucumber, Yummy. and apple. Pineapple. Thank you. Pineapple. Oh, wait. What happening now? You have a Filipinos friend in your area. Do great if you wanna have a conversation. I write love songs in Tagalog down, then I translate through. I learn a lot though. Wow, Greg! Good job! How's your conversational Tagalog? Filipinos laugh at me because I got a thick English accent. Thick. Once I started watching movies in Tagalog and listening Panay Radio. Yes. Gotta go. Have a great day, Cheryl. Bye. Pogi. Bye-bye, tita. See you soon, tita. Ingat ka maganda. I will see you later. Thank you, Greg. Salamat. Thank you so much. Thank you. Ingat ka dyan. God bless always. Siraman niya ito na ano? Ha? Siraman niya ito yung tadiyak ko. Ay, haralo mo. Sira mo ang tubig na presko. Sige man, iyak ni Bia. Ako ko tarigat. See you soon. Thank you, guys. Thank you, Tita and Greg. Thank you so much. Wow. Wow. Uy, makato na ako. Sige, Ka ng tatag. Thank you. Thank you for sandarating mga salita. Saram na. Saram. Dari si Papa Yoga. Ah, Saram na. Kita niya niya ako. Walang halong kimikal. Wala yun yung butang mo kasunod. Ay, paano? Sa aming dalawa,
May coffee na again. Coffee again. Goodness. Saan darating ang mga salita? Ha? I'm going to my new home. Bye-bye. Ka-Aruba TV. Hi, Ka-Aruba TV. Thank you for joining my live. Saan ating ang salita? Aray ko. Ay. Gagaling sa aming dalawa. Okay. Bye-bye. Bye everyone. I'm going to ano na. I ended live na anytime. Bye. See you later. Bye-bye. Thank you so much. Love you all.